Nasaan na naman kaya yung matandang yun? Andun lang pala. Tay! Pwede bang bilis-bilisan nyo dyan? At pagkatapos nyo dyan, lilinisin nyo pa yung loob ng bahay. Masyado na kasing malikabok. Baka sumpungin ako ng pangangate. Pwede ikaw muna maglinis, Ruby? Kasi marami pa akong gagawin eh. Ah, hindi! Basta, gawin mo inuutos ko. Tapos! Ang hirap naman ng walang katuwang sa gawaing bahay. May kasama nga ako dito sa bahay. Wala namang alam sa trabaho. O Tay, bakit ikaw gumagawa niyan? Asan si Ruby? Andun sa loob, anak. Kapapasok lang. Itay, kung may gagawin pa kayo, sabihin mo sa kanya para matulungan niya kayo. Hayaan mo na, anak. Kaya ko pa namang magtrabaho. Parang di mo alam ang ugali ng asawa mo. Basta Itay, utusan niyo lang kung kinakailangan. Sige, anak. Bakit hindi ka pa pumapasok? May nakalimutan kasi ako, kaya ako bumalik Tay. Sige, anak. Pumasok ka na. Baka mahuli ka pa sa trabaho. Pagkalitan ka ng amo mo. Sige Tay, alis na po ako. Sige, anak. Kawang ka ng Diyos. Ano ba yan? Ba't wala pang pagkain? Gutom na ako. Hoy, tanda! Ba't wala pang pagkain sa mesa? Gutom na ako. Nagluluto pa lang ako. Ang dami ko kasing ginawa kanina. Alam mo naman na ako lang gumagawa ng gawaing bahay, di ba? At nangangatwiran ka pang matanda ka? Anong gusto mo? Akong gagawa? Di naman sa ganon. Ang gusto ko lang, magtulungan tayo sa gawaing bahay. Yun ang sabi ng anak ko. Hindi ko pinakasalan yung anak mo para maging katulong mo lang. Tandaan mo yan! Matagal pa bang maluto yan? Kung ano-ano pa sinasabi mo, nagugutom na ako. Malapit nang maluto ito, Ruby. Hintayin mo na lang. Mabuti naman kung ganon. Sa susunod, agahan mo yung pagluluto para hindi ako malipasan ng gutom. Oo, Ruby. Pasensya ka na. Pag naluto na, maghain ka na para kumain na ako. Andyan ka na pala, mahal. Sandali lang at paghahanda kita ng pagkain. Mamaya na muna, mahal. Magpapahinga muna ako. Sige, mahal. Ikaw ang bahala. Basta sabihin mo lang kung kakain ka na. Oh, mahal. Salamat. Siya nga pala. Tinutulungan mo ba si tatay sa gawaing bahay? Oo naman, mahal. Ako nga yung nagluto kanina ng almusal, tanghalian, at mamayang hapunan, ako na rin magluluto. Salamat naman kung ganun, mahal. Alam mo na, matanda na si tatay. Mabilis na siya mapagod. Grabe pala ng ugali ng manugang ko. Akala ko bastos lang at tamad. Saksakan din pala ng kasinungalingan. Saan kaya si tatay? Ganitong oras nagkakapi na yun. Tay? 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 Andiyan ka ba? O anak, nandito ako. O tay, bakit nakahiga pa kayo? Masama pa pakiramdam ninyo? Oo anak, huwag kang mag-alala. Napagod lang ako kapon, kaya sumama ang pakiramdam ko.
Sige po tay, alis na po ako. Sige anak, pumasok ka na. Opo tay, alis na po ako. Maaga na lang po ako uuwi tay, para matulungan kayo sa gawaing bahay. Huwag mo akong alalahanin anak. Ayos lang talaga ako. Basta magpahinga na lang muna kayo tay. Sabihan ko na lang si Ruby na siya muna yung bahala sa gawaing bahay. Sige anak, salamat. Pasok na po ako tay. Mahal, ikaw muna bahala kay Itay ah. Bakit, mahal? Ano nangyari sa kanya? Masama kasi yung pakiramdam niya. Painumin mo siya mamaya ng gamot pagkatapos niyang kumain. Sige, mahal. Ako nang bahala. Pasok na ako, mahal. Sige, mahal. Nagkukunwari lang yung matandang yun. Para ako yung gumawa sa trabaho niya. Kala niya siguro maniniwala ako sa kanya. Pwes, manda siya sa akin. Ay, tanghali na pala. Hindi ko namamalaya. Kakaisip ko kay tatay. Sinasabi ko na nga ba eh. Umaarte ka lang na matanda ka. Hoy, tanda! Magluto ka na nga doon at nagugutom na ako. Pwede ikaw muna magluto, kahit ngayon lang. Masama kasi ang pakiramdam ko. Diba, ibigin ka ng asawa mo na ikaw muna gumawa ng gawaing bahay. Kunwari lang yon na gusto ko. Pero ayoko talagang gawin yung mga sinasabi niya. Kaya tigilan mo ako sa pag-iinarteng may sakit ka. Kaya hindi ubra sa akin yan. Wala akong magagawa kung ayaw mong maniwala sa akin. Talaga! Oo nga pala, uwi pala yung anak ko ngayong tanghali. Dadagdagan ko na rin ang iluluto ko para may madatnan siyang pagkain kung sakali hindi pa siya kumain. Ano ba yan? Wala man lang katubig-tubig dito sa banyo. Tanda! Tanda! Hoy, Tanda! Magigib ka nga ng tubig. Maliligo ako at may pupuntahan ako. Walang katubig-tubig sa banyo. Pwede bang magpahinga muna saglit at nahihilo ako? Hindi pwedeng mamaya. Ngayon na gusto ko. Dahil kung mamaya ka pa mag-iigib, mahuhuli ako sa pupuntahan ko. At kung mahuli ako, ikaw ang mananagot sa akin. Tandaan mo yan. Sino naman kaya kaaway ni Mahal? Lakas-lakas ng boses niya. Tumayo ka na dyan at ipag-igib mo na ako ng tubig. Bilisan mo at nagmamadali ako! Tay! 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 Gumising ka! Tay! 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 Oras na may mangyari sa tatay ko! Hindi ko alam kung anong pwede kong gawin sa'yo! Anong sinasabi mo, mahal? Wala akong ginagawa sa tatay mo. Huwag ka lang magsinungaling dahil nakita ko ang lahat!
Tay? Nak, ayos lang ako. Huwag kang mag-alala. Nailo lang ako kanina. Sigurado ka, Tay? Naayos na pakiramdam mo? Oo anak, ayos lang ako. Dadalhin na lang kita sa kwarto, Tay, para makapagpahinga ng maayos. Sige anak, salamat. Mag-usap kayo ng maayos ng asawa mo, anak. Huwag kang magpadala sa galit mo. Sige po, Tay. Kakusapin ko siya. Mahal, kumusta si tatay? Mahal, patawarin mo ako sa ginawa ko. Hindi ko sinasadya. Ang alam ko, tinutulungan mo si tatay dito. Yun pala, ikaw pala yung maalila sa kanya. Hindi ko lubos maisip na magagawa mo sa tatay ko yon. Hindi ko alam kung mapapatawad kita sa ginawa mo. Gagawin ko ang lahat para mapatawad niyo ako ni tatay. Mapapatawad lang siguro kita pag nakita ko nagbago ka na. Pero sa ngayon, pabayaan mo muna ako. Tatay mo rin siya, kaya masakit sa akin bilang anak niya yung ginawa mo. Magbago ka para sa sarili mo, hindi yung para sa ibang tao. Maghihintay ako hanggang sa mapatawad mo ko. Magbabago na ako. Patawarin mo lang ako. Ikaw ang bahala. Sana matupad mo yung pangako mo. Nandito lang ako kung sakali nagbago ka na. Salamat, mahal.